What's up mga ka-engine? Macky Rider here, and today's episode is episode number 7 at ang pag-uusapan natin ngayon is all about CDI. So yung mga gusto mag-convert ng CDI from AC to DC or DC to AC, ito magbibigay ng idea sa inyo. So ito, tara pag-usapan natin. So maraming klase ng CDI. Merong DC na 4-pin, merong DC na 6-pin, merong AC na 6-pin, meron din AC na 5-pin. So, iba-ibang shape, iba-ibang size, iba-ibang style, iba-iba yung socket. Makikita nyo. Pero, yan, para-para yung ignition system yan ng motor natin. So, pag-usapan natin ano ba yung pinagkaiba ng AC at saka DC at saka yung mga purposes ng mga pins na andyan na nakikita natin. No? Okay. So, first, pag-usapan natin is AC CDI. Okay, so ang AC CDI, dalawang klase yung makikita natin na socket at saka pin type. Merong AC na 5-pin and then box type, yung klase ng socket. And then meron tayong makikita 6-pin na split type yung socket naman na ginagamit, no? So, meron din namang DC CDI, no? And then merong klase ng CDI na 4-pin. And then, na box type yung socket, and then merong split type na socket, and then 6-pin yung CDI. So, usually, no, yung AC na 5-pin, maliit yan tingnan. At saka yung AC na 6-pin, maliit tingnan yung mismong CDI itself, no. Minsan slim type yan, or basta mas maliit siya kumpara sa DC na pag tingnan nyo yung lalagyan niya is malaki. So, mas malaki yung case niya mismo ng DC kaysa sa AC. Ganun madalas yung description niya pag tingin niya, pag connect niya. Bihira yung makakita kayo ng DC na slim type, naka-encounter ako na ganun. Pero sobrang rare lang. Siguro sobrang luma na nun kaya ganun yun. Pero ang madalas talaga niyan is yung malaki yung case ng DC kumpara sa AC. Okay? So, pag-usapan muna natin yung AC CDI, no? So, may iba't ibang purpose yung pins niyan. May iba-ibang purposes at saka yung mga socket type nito mga gato, yung split type at saka yung box type na socket, no? Common yan. So, madali niya mabibili yan sa kahit sa motor shop or kahit sa online. Mabilis mabili yung ganang klase ng wiring. Hindi na kailangan masyadong problemahin yung colors ng wire as long as yung source na pangagalingan na ikakabit nyo doon is nasa tamang wiring unless custom yung wiring ng motor nyo, no? So, pag-usapan natin muna is yung AC power input. Okay? Yung AC power input, nag-range yan madalas from 100 AC volts to 200 AC volts which nanggagaling sa stator. Okay? So, yes, ang stator ng motor ay nakaka-produce ng above 100 AC volts. Nakaka-kuryente, yes, ma'am and sir. Nakaka-kuryente. Totoo. Pwede mo rin i-connect yan sa mga appliances. Magamit ng 110, mabubuhay yun. Pero syempre may konting fluke yun. Pero yes, 100 AC volts above ang nagpuproduce ng stator natin. Kapag ang stator nyo nagpuproduce ng below 100, may chances na hindi gumana yung AC nyo na CDI. Mas maganda nyan is mag-DC lang kayo. So, pag chinek nyo sa voltmeter nyo at yung AC range ng stator nyo is pumapalo ng above 100, pwede kayo mag-AC na CDI. Pag mas mababa sa 100, mag-DC lang kayo. Okay? So, ano ba yung common na wiring color nito? Pag chinek nyo sa stator yan, ang common na color ng AC input is color red. Yes, color red po ang kulay, madalas plain red or pinkish. Madalas yan is red yung color ng AC input na wiring galing sa stator mismo. Hindi kayo hugot sa kahit saan sa stator lang kasi direct po sa stator ang AC na CDI. Okay? Next is kill switch. Ano ba itong kill switch? Tsaka ano ba purpose ng kill switch? Okay? So, ang AC power input, ang CDI, kapag pinasok naman yan ng AC current yan, mag-charge yung capacitor sa loob niyan. No? So, magkakakuryente yun. Mag-charge yun which eventually binabato niya sa ignition coil. Okay? So, ang purpose ng kill switch is dini-discharge niya yung na-charge nun sa loob ng capacitor. Okay? So, saan ba nakakonect tong kill switch na to? Kapag terminate nyo ang wiring yan, yan ay lagi at always nakakabit sa ignition key.
Okay? Ang ignition key po ng AC ng motor, ang motor na naka-AC CDI by default, ang ignition key niyan is apat ang wire. Okay? Isang black, isang green, isang red, at saka isang red na may white. Yung red ay nakatap yan direct po sa battery, and then yung red, white, nakatap yan sa wiring ng motor, or minsan baliktad yun. Okay? Para pag binuhay mo sisiyan, dadalo yung from battery papunta dun sa wiring ng motor. Okay? Pero kapag pinatay nyo yung ignition system nyo, doon mag-work yung dalawa pang wire, which yung green na nakatap sa ground or sa negative ng battery or sa ground mismo ng body ng chassis. And then, yung black ay nakarekta diretso dyan sa kill switch ng CDI. Okay? So, ang purpose kasi nyan is kapag inon mo yung susian, magdi-disconnect yung green and black na wire. Pero once na pinatay yung susian, mag-close yung connection nyan, makakadalo yung negative, tatama siya ngayon dyan sa pin ng kill switch, and then madi-discharge yung AC nyo. Yun po yung nagkakos kung bakit namamatay yung makina. Pero pag trinay yung putulin yung wire na yan dyan sa kill switch and then pinatay nyo yung susian nyo, hindi po mamamatay ang makina kasi hindi na di-discharge at hindi itong gumagana yung kill switch, right? So yun yung purpose ng kill switch. Ito ay itatap nyo sa kahit by default sa susian, or pwede kayo gumawa ng magic switch nyo, switch na nakatago, and then itatap nyo yung kabila sa ground, yun yung kabila dito. Pag inon nyo yung switch na yun, pumamatay yung CDI. Okay? Diyan din po tinatap yung pag may alarm system kayo na ginamit, yung wire doon na pink or dilaw, hindi ko maalala yung color, pero yung isa dun sa mga wire na nandun, dyan po tinatap direct sa kill switch para kapag nag-activate yung alarm, mamamatay yung AC nyo na CDI. So, mamamatay makina, hindi nyo mapubuhay yan. Okay? So, yan po yung purpose ng kill switch. Next is trigger. Okay? Trigger, or tinatawag din na pulse, tinatawag trigger or pulse. Okay? So, yan naman po ay, ang purpose naman yan is, siya yung bibigay ng timing sa CDI kung kailan niya i-release yung charge ng capacitor papunta sa ignition coil. Okay? Saan po nagtatap ang trigger? Ang trigger na yan ay nagtatap sa stator side, na wiring, and ang common na color niyan is blue na may stripe na puti. Okay? May makikita kayong mga wiring ng CDI gaya ng kay Lucy na merong green and white at saka blue and white. Ay yung green and white doon, nakarekta yan pareho, at saka yung blue and white, nakarekta pareho yan sa tinatawag na pick up. Okay? Pick up sa loob ng stator. Pag binuksan yung stator na nakikita kayo doon na maliit sa tabi na para may magnet, pick up yun. Yun po yung kumukuha ng timing sa magneto sa bawat pag-ikot ng magneto. Sa magneto kasi may nakita nyo may nakapit na para maliit na magnet, diba? Yun ang tumatama sa pick up, and then yun ang nag-trigger ng maliit na resistance na pumapasok sa trigger at nagsasabi sa trigger sa CDI na release mo na yung charge na naipo mo sa capacitor. Okay? So, yung pin trigger or pulse, dun po nakatap yan sa pick up ng stator. And ang common na color niyan is blue na may white. Okay? Next is ignition coil. So, mapapansin nyo, yung mga parts sa dalawang klase ng CDI na to, no? Ito yung green na umiilaw. Yan yung mga pins para sa respective na purpose ng mga binabanggit natin ngayon, no? So, itong ignition coil, ano ba itong ignition coil? Ito yung malaking bilog na pag terminate nyo from spark plug, yung wire na yun, nakakabit sa spark plug, kapunta doon sa malaking bilog, and then meron isang maliit na wire doon. Yung wire na yun, doon po bumabagsak ang ignition coil na output ng CDI. Okay? So, gagawa tayong video na actual, no? Para dun sa conversion mismo para maintindihan nyo yung actual nature ng wiring. Pero ito nga,
Itong ignition coil, dyan yung lalabas yung charge na galing sa CDI papunta sa coil na eventually magbibigay ng power dun sa spark plug, and then yun yung magtitrigger sa spark plug na mag-spark. Okay? So, yan po yung wiring na pupuntahan nyo para sa uh, ignition coil. Ang common na color niyan is green na may stripe na dilaw, tapos manipis lang yung wire. Okay? Pero pwede nyo palitan yun kahit anong wiring naman na gusto nyo, as long as dun siya diretso sa ignition coil. Okay? Next is ground. Okay? Importante po na nakatap ng ground. Bakit? Hindi po magkakaroon ng charge yung capacitor sa loob kapag hindi nyo po tinap ang ground. Huwag nyo po itatap yung ground sa kill switch. Mag-discharge yun. Ito po, dapat nakatap lagi yung ground kasi pag hindi nakatap yung ground, kahit anong kabit mo ng power, hindi mag-charge yung capacitor kasi walang close na circuit na dumadaloy. So, hindi matatapos yung cycle from power to back to source. Kailangan nakatap lagi yung ground yan. So, pag napansin nyo sa CDI na 5-pin, isa lang yung ground. Sa CDI na 4-pin, 6-pin, sorry, dalawa yung ground. So, kailangan itap nyo yung pareho para gumana na maayos yung CDI nyo. Okay? So, yan po yung para sa CDI na AC. And the next is DC CDI. Okay. So, ano yung common ano yung kaiba ng DC sa AC, no? So, yung AC po kasi is galing sa stator ang power. Ang DC naman, nanggagaling yan either sa rectifier or sa battery. No? So, may tinatawag tayo na battery operated, may tinatawag tayo na rectifier operated. Okay, technically naman, no, pareho yan na rectifier operated. Kasi syempre, ang charging ng rectifier, diretso yun sa battery. No? So, basically, rectifier pa rin yung operation niya, hindi talaga battery operated. Pero, may chances kasi na kapag nabusted bigla sa gitna ng daan, yung rectifier mo, yung battery mo na lang ang nagpuproduce ng power para sa DC mo na CDI, then naka-battery operated ka. Literally. Pero, ang default talaga niyan is naka-rectifier operated ka since ang rectifier naman yung nag-charge sa battery. Okay, no? So, kaya may chances na pag inalis mo yung battery, bumubuhay pa rin yung makina mo kasi nga, iisa yung wiring ng rectifier to battery, which yung battery, yung wire din na pareho yun, ang nakatap din mismo sa power input ng CDI na DC. Okay? So, ayan nga, pag-usapan natin, DC power input ng DC na CDI is 12 volts to 16 volts. Okay? Pag kinabit niyo yung battery, ang range lagi niyan is 12 to 14.7. Pag fully charged ang battery niya, dito, naka 14.7 at the most kayo na power input para sa DC niyo na CDI. Once na tinanggal niyo yan, yung battery niyo, magle-less yung consumption ng power from the rectifier. So, yung rectifier niyo magpuproduce nun at least to the max ng 16. So, dedirekta yan sa CDI nang hindi hinahatak ng battery yung power. Okay? So, mapapansin niyo kung may voltmeter kayo na pupala kayo ng 14 to 16 or 15. So, okay pa yan. Hindi pa harmful yan para sa DC na CDI. Pero kapag tumaas pa yan sa 16 volts, may chances po na mabusted yung CDI nyo and then mahihirapan kayo mag-configure kung saan talaga yung problema ng ignition system nyo pag bigla namatay yung motor. No? So, mas safe pa rin yung may battery kayo, no? Para yung flow ng kuryente is controlled between 12 to 16 volts. Okay? So, yan yung input ng DC na CDI. And ang common color po ng wiring ng DC CDI input is red. Pure red. Direkta po yan sa battery. Actually, direkta po yan. Hindi yan direkta sa battery. Direkta po yan sa susian nyo. Okay. So, ang DC na CDI, ang susian yan, ignition key niyan, dalawa lang ang wire. No? Isang red na may white. O iba pang color, basta isang red. Yung red na yun, ang nakatap diretso sa buong wiring system ng motor and direct sa CDI. Okay? Ang purpose kasi yun is once na pinatay mo yung susian, wala nang flow, no? Wala nang flow na dadaan ng kuryente, so wala mag-charge sa CDI. Pag nirekta mo yan sa battery, yung pinatay mo susian mo, tuloy-tuloy pa rin po yung
process ng DC na CDI, tuloy-tuloy pa rin yung process ng ano yan, ng ignition yan, yung charging niya. So, hindi mo mapapatay ang makina pag nirekta mo sa battery. Okay, kaya nakarekta po yan sa susian nyo or any part ng susian na nag-split yan from sa susian papunta sa CDI and then papunta sa buong wiring ng motor, no? So, kaya dalawa lang ang wiring ng ignition key ng DC na CDI dyan, no? Okay? Next is kill switch. Yes, wala pong kill switch, no? Walang kill switch o ang TC na CDI. Ang pinaka-kill switch naman yan is kapag pinatay mo sa susian, walang madi-disconnect yung charge ng kuryente, yung daring kuryente papunta sa DC input, and then yun na po yung magiging kill switch niya. So, pag kailangan maputol mo lang yung connection ng 12 volts to 16 volts papunta sa input ng CDI, and then wala na. Yun na po yung magiging end ng connection niya, no? Kaya wala pong kill switch ang DC na CDI. Next is trigger. Yes, may trigger. Same lang din po to dun sa AC na CDI. Kung mapapansin nyo, pareho lang to dun. So, yun din, ang wiring na manggagaling sa stator. Blue rin, may stripe na white. Ganun din, pareho lang po sila ng AC na CDI. Next is ignition coil. Pareho lang din po sila ng AC na CDI. Isa lang din yung pupuntahan at isa lang din yung klase ng wiring na binabagsakan, no? Okay, so pareho lang yung output niyan. Hindi ko na explain. Pareho lang sila ni AC. The next is ground. Same lang din po sila ni AC. Yung 4 pin po kailangan nakatap yung isa, and then yung 6 pin nakatap yung dalawa, no? Okay, so kung mapapansin niyo, pareho lang po yung wiring diagram ni AC at saka ni DC. Ang pinagkaiba lang po nilang dalawa is yung tapping lang po ng power input, no? Though pareho yung location na pinagtatapan ng power input nyo, magkaiba po lang sila ng source. So, masasabi nyo kung magko-convert kayo ng AC to DC, ang papalitan nyo lang basically doon is yung line ng power input, itatap nyo siya sa respective na power source. Kung AC sa stator, kung DC, rectifier or battery. Okay? So, yun lang yung kailangan baguhin nyo sa kanya. The rest is pareho na po yun. Yun yung po kailangan gawin. Okay? Next. So, pag-usapan na natin yung mga common na tanong. Pwede ba ako mag-convert from AC to DC CDI? Yes, pwede po kayo mag-convert. Pwede nyo tanggalin yung AC nyo, and then gawin nyo siyang DC, paltan nyo lang yung kagaya na sabi ko, paltan nyo lang yung power input nun to diretso sa ignition key para na positive na galing sa battery para maging DC na siya. Hindi nyo na kailangan galawin yung iba, kailangan nyo galawin yung power input lang. Kailangan i-rector nyo siya papunta sa ignition key and then yung wiring para na nanggagaling sa battery. Okay? Okay, pwede ba mag-convert from DC to AC? Pwede rin naman po, pero yun ay depende lamang kapag ang stator nyo ay nagpo-produce ng 100 AC and above. Kapag hindi siya kaya mag-produce ng 100 AC and above, kaya ni, for example, ni Fury, hindi nyo siya pwede gawing AC CDI kasi kung hindi niya kaya ibigay yung power na required para dun sa AC input na which is 100 to 200 AC volts. Okay? Plug and play lang ba si AC CDI and DC wiring and vice versa? Hindi po sila plug and play. Kaya nga po ng sinabi ko, kailangan nyo palitan yung power input line. Kailangan i-tap nyo yun sa kung AC yan, tap nyo sa stator. Kung DC yan, dapat i-tap ko sa ignition key yung positive from the battery, pero dadaan po sa ignition key yan, no? So gagawa tayo ng actual na video para sa conversion niya para mas malinaw, no? Ano mas maganda, AC or DC na CDI? Depende sa purpose ng at sa kaso ng motor. For example, gusto nyo is less yung wiring nyo. For example, drag bike yan, gusto nyo less lang yung wiring nyo, wala nang ilaw-ilaw. So mas maganda yung AC kasi ang setup nyo yan is from stator diretso sa AC, ignition coil, and then spark plug. Yun na. Wala ka nang ilalagay na iba pang mga equipments or iba pang ginagamit ng motor like regulator. Hindi mo na ilalagay yun kasi ang purpose mo lang naman is ignition, di ba? And then, kung ang purpose mo naman is for example, gusto nyo may ilaw pang kasama, gusto nyo may headlight, etc. Ganun. So, mas maganda mag-DC na lang kayo kasi mas madali actually troubleshoot yung DC at saka kung yung motor nyo naman is hindi nakapag-produce ng 100
AC volts to 200 AC volts, and then mag-DC na kayo kasi hindi na magagana yung AC na CDI. So, pareho lang sila mas maganda. Depende lang talaga sa purpose at sa klase ng motor, no? Ano mas maganda? DC, CDI, bat operated or rectifier operated? Okay. So, mas maganda talaga kung tatanungin is yung rectifier operated. Pero kagaya nga ng sabi ko is rectifier operated naman talaga lahat, no? Nas na-enhance lang siya kapag kinabit mo yung battery kasi hindi siguradong hindi ka lalagpas sa 16 volts na range ng power input, at saka yung battery mo magsaserve yan na parang capacitor. So kahit bumaba yung, kung naka-idle ka, bumaba yung galing sa rectifier na 11 volts for example, so hindi pa rin mamamatay yung yung CDI mo kasi nga yung battery mo kargado naman up to 12 volts. So mag-act yun as capacitor, so dire-diretso lang yung power. So mas maganda pa rin yung rectifier operated ka by default, tapos may battery ka pa rin para yung battery mo mag-serve as capacitor and stable lang yung kuryente mo. Bigla man mamatay yung rectifier at bumaba sa 11 volts at hindi mo siya nag-charge na ayos, at least yung battery mo maintain niya pa rin yung power input ng DC na required. Okay? No? Next is para sa kill switch ng AC. Yun nga po ang sabi ko is para disable niya yung AC CDI. Walang ganun sa DC. Ang DC CDI kailangan cut mo yung 12 volts na input. Sa AC CDI top mo lang sa any ground yung kill switch mo, madi-disable na or madi-discharge na yung kill switch, yung AC mo na CDI, and then yun yung purpose para mamatay na nga yung motor. Ayan po, mas maganda po naka AC CDI ka, mas madali po yung kapitan ng mga alarm kasi diretso mo na sa yung negative nung na kill switch ng AC ng alarm system ng motor, no? Pwede mo i-recta yan sa kill switch ng AC, which naman sa CDI, kapag CDI mo naman ay DC and then yung alarm system ka, medyo maggagawa ka ng alternative dyan para para ma-disable mo yung CDI mo gamit yung negative output na galing sa dito, alarm system, no? Madalas yun pwede mo itap yun sa trigger, no? Pag tinap mo kasi sa trigger yung negative, hindi mag-trigger na maayos yung CDI na DC. Ang purpose is parang kill switch din, so lagi siyang discharge, hindi siya mag-recharge kahit ano mangyari, kahit mag-ikot yung magneto. Okay? Next, wala bang kill switch sa DC? Yes, kasi sabi ko lang wala nang kill switch ang DC. Ang DC gumagana na pag disconnect mo lang yung 12 volts. Sa may tayong trigger na wire, okay, lagi na sa stator yan, yung color niyan madalas is blue na may stripe na white. Pag binuksan yung stator niya, may pick up down, trace niya yung wire na nalabasan niya sa CDI, yun po yung tinatawag na trigger or pulse wire, no? Yun din yung ginagamit sa tachometer. Okay, kasi mga gusto magkabit na tachometer, yun po yung itatap nyo kung kayo magtatap sa tachometer na pulse or signal tawagin. Yun yung magbibigay ng buhay sa tachometer, yun din yung magbibigay ng buhay sa DC at AC na CDI. Okay? So, ayan nga mga guys, no? So, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, and tsaka hit nyo yung notification bell, no, para mapag-usapan natin yan. And then, gagawa pa tayo ng iba pang videos, no? Subukan natin gumawa ng video para sa kung paano ba actual na wiring mismo ng mga to, no? So, try kong gumawa ng actual na conversion yan, AC to DC, DC to AC, no? So, okay, again, see you again into the next vlog, mga ka-engine, and then have a nice day. Ciao!